Lihim na mayaman. Kabanata 151. Water Garden. Sa harap ng Alexander House. Si Arthur Evans at ang kanyang asawa ay nakikipag-usap sa isang binata sa ibaba. Si Wang Ziwan ay nakasuot ng isang madilim na pulang suit na may isang palumpo ng magagandang bulaklak sa kanyang kamay. Uncle, Tia, tingnan. Tumabas si Lily at makipag-chat. Maghanda ako sa kanya ngayong gabi. Sinabi ni Wang Ziwan na may ngiti. Ito ay isang maliit na regalo para sa tiyuin at auntie. Habang nagsasalita siya, si Wang Ziwan ay nagbigay ng dalawang kahon ng regalo kay Sarah Smith at sa kanyang asawa. Tahimik na binuksan ni Sarah ang kahon ng regalo at tumingin kaagad, namumula ang kanyang puso at ang kanyang mga mata ay lumiwanag na may gintong ilaw. Sa loob ng kahon ay mga stack ng pulang kwenta. Mayroong hindi bababa sa dalawang daang libong cash. Namangha si Sarah Smith sa kanyang puso. Karapat dapat na maging batang master ng pamilyang Wang. Masyado siyang matino at talagang mapagbigay siya. Hindi pa niya napetsahan si Lily at handa na siyang gumastos ng pera siya ay talagang maraming beses na mas mahusay kaysa sa walang gulo at walang silbi Alexander. Ay, ito ay masyadong magalang. Young Master Wang, hihilingin ko kay Lily na bumaba ngayon. Kayong mga kabataan ay dapat makipag-ugnay ng higit pa. Maaari kang magkaroon ng pagkain ng magkasama, mag-shopping, at manood ng sine. Sinabi ni Sarah Smith na may ngiti. Young Master Wang, Huwag magkasala. Si Lily ay isang batang babae. Mahiyain din siya. Kaya nanatili siya sa bahay at nanunood ng TV. Sinabi ni Arthur Evans na may ngiti. Tila siya ay may magandang impresyon kay Wang Ziyun. Oo. Young Master Wang. Iyon ang iniisip ng isang batang babae. Hindi kanya sinasadya na iwasan ka. Kaya huwag kang magkasala. Ang mga mamahaling regalo. Sasabihin ko kay lily tungkol dito. Sinabi rin ni Sara Smith na may ngiti, nag-aalala, na sisihin ng Wangyang Master na ito ang bagay na ito. Iniisip ang tungkol sa kanyang anak na babae nang marinig niya na nandito si Wang Ziwon. Tumanggi siyang bumaba upang makita siya. Iniwan niya kahit na ang lahat ng mga mamahaling kalakal na ibinigay ni Wang Ziwon sa ibaba. Hindi nila talaga alam ang iniisip niya si Alexander, ang uri ng wimp na iyon, ay nang ahas na manloko pagkatapos ng kasal. Tumabas pa siya sa labas upang umasa sa mga kababaihan ng ibang tao. Ang kanilang pamilya Lily ay may ganitong magagandang kondisyon. Bakit hindi niya ituloy ang kaligayahan? Okay lang, tiyuhin at tiyahin, maiintindihan ko ang lahat ng ito. Nagpanggap si Wang Ziwan na matikas at ngumiti. Sige. Arthur Evans. Huwag mo na akong tawagan. Pumunta sa itaas at tawagan si Lily. Seryoso ang sinabi ni Sarah Smith. Kilingin sa iyong anak na babae na magkaroon ng isang mahusay na pagkain kasama si Wang Young Master. Nagbigay pa siya ng isang mamahaling regalo. Dapat nating tretuhin siya sa isang pagkain at pasalamatan siya. Paano niya itatapon ang kanyang regalo? Sige. Tumalikod si Arthur Evans at umakyat sa itaas. Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ni Wang Zeon. Ang mga magulang ni Evans Lily ay napakadaling makitungo. Maaari lang siyang gumastos ng pera upang makarating sila. Tumayo sa kanyang tabi at tulungan lumikha ng mga pagkakataon. Kung nagpatuloy siya sa prosesong ito, makakakuha siya ng Evans Lily ng walang oras. Si Alexander, ang wimp na iyon, unang paulit-ulit na pinapahiya siya sa Mingbao House. Kalaunan, siya talaga ang nang-ahas. Gumamit ng kapangyarihan ni Wang Hanling upang yapakan ang kanyang mukha sa lupa. Tulad ng iniisip niya tungkol dito, ang mga mata ni Wang Ziwon ay nagsiwalat ng isang bakas ng sama ng loob. Dapat niyang makuha ang asawa na ito para sa walang asawa. Itatala niya ito ng maayos at hayaan nang makita ni Alexander kung paano siya nasira. At naglaro sa isang asawa na hindi mahawakan ni Alexander. Sa ganitong paraan maaari niyang hugasan ang kanyang dating kahihiyan. Huwag tawagan si Lily. Sa oras na ito, isang malamig na tinig ang tunog. Si Alexander ay lumakad ng walang ekspresyon at sumulyap sa wangziwan ng malamig. Alexander Sumimangot si Sara at nagtanong, Bakit ka nandito? Tumalikod si Wang Ziwon at tinitigan si Alexander. Ikaw piraso ng basurahan ay nang ahas pa ring lumitaw sa harap ko. Galit na galit si Wang Ziwon. Nais niyang magmadali at sampilan si Alexander. Pagkatapos nito, nakita niya ang malamig na mga mata ni Alexander at hindi maiwasang bumalik ng ilang hakbang. Hindi sineryoso ni Wang Ziwon si Alexander sa kanya. Puso, ngunit alam din niya na si Alexander ay nagsagawa ng ilang martial arts. Tiyak na hindi niya matalo si Alexander sa isang one-on-one -on -one fight. Pinigilan niya ang kanyang galit at hindi naglakas loob na atakehin. Alexander, anong ginagawa mo dito? Malamig na sinabi ni Wang Ziwon. Nais mo bang magdulot muli ng problema? Nais mong sirain ang pagkakaibigan sa pagitan namin ni Lily. Kailan hindi ka pinuprotektahan ng wang hangling dati? Ngayon ay nang ahas kang lumapit at tutulan ako magisa. Sinabi ni Wang Ziwan na may isang malamig na ng ngiti na may kasiraan sa kanyang mukha. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo at itago sa likod ng isang babae tulad ng isang duwag. Maaaring hindi ako makahanap ng isang pagkakataon upang makaganti. Ang ekspresyon ni Wang Ziwan ay unti-unting naging malamig. Puno ng sarkastiko ang mukha niya. Pagpangahas na lumabas sa iyong sariling pagsang-ayon. Nagkorteng ka ng kamatayan. Tumingin si Sarah Smith kay Alexander na may kasiraan at tumawa sa kanyang puso. Hindi talaga alam ni Alexander kung gaano kalakas ang Wang Ziwan. Naisip niya na magagawa niya ang anuman. Gusto niya sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa Miss Wang ng Wang Family. Talagang nang ahas siyang gumawa ng inisyatibo upang ma-provoke si Wang Zeon. Si Wang Hanling ay hindi sa tabi niya upang tulungan siya. Hindi ba siya isang walang putol na duwag? Sineseryoso pa niya ang kanyang sarili. Nangyari lamang ito na nangyari sa oras na ito Wang Zeon tuturuan si Alexander ng isang magandang aralin at hayaan siyang maunawaan ang kanyang pagkakakilanlan at lakas. Masunurin siyang babalik at humingi kay Lily na gantimpalaan siya ng isang bibig ng bigas. Sa oras na iyon, mag-iisip siya ng isang paraan upang maubos ang kanyang halaga mula sa miswang ng Wang family. Alexander, paano ito? Nakakakita na ikaw ang aming manugang tutulungan kita na pakiusap para sa Young Master Wang. Hindi ko nais na masyadong mapahiya ka, Young Master Wang, sabi ni Sarah Smith. Noong nakaraan, sinaktan ka ni Alexander. Ano sa palagay mo ang dapat nating gawin? Humingi ng tawad o bigyan ka ng isang regalo. Kami ng dalawang matatanda ay nagpasya para kay Alexander. Kilingin sa kanya na gawin ang sinasabi niyo. Namula si Wang Ziwon. Kung nais niyang gawin tulad ng naisip niya, kailangan niyang punaten ang Alexander. Kamay at gawin siyang lumuhad sa pasukan ng tirahan para sa isang araw at isang gabi. Gayunpaman, kahit ang mga magulang ni Evans Lily ay nagsalita. Ito ay kawili-wili. Mabuti kung nawala si Alexander sa harap ng kanyang bienan at bienan. Sa anumang kaso, siya ang magpapas siya kung hahabulin si Alexander o hindi. Kaf, tiyuhin at tiyahin. Ako ay isang makatuwirang tao. Lahat kayo ay nagsalita. Ibibigay ko talaga sa iyo ang mukha. Sinabi ni Wang Ziwan na may isang mapagmataas na pagtingin sa kanyang mukha. Paano ito, tiyuhin at tiyahin? Hayaan akong yumuko sa akin ngayon at humingi ng tawad sa akin ng tatlong beses ng sunod-sunod. At aminin na siya ay isang walang putol na duwag. Lahat ng nangyari sa nakaraan ay isa Nakikita kung gaano katwiran ang young master Wang. Gusto mo pa ring pindutin siya. Nag-click si Sarah Smith sa kanyang dila at sinabi. Alexander, ginawa ko sa iyo ang isang mahusay na pabor sa oras na ito, hindi ba? Mabilis na yumuko at humingi ng tawad kay young master Wang. Ano ka pa rin nakatayo doon? sa palagay mo mahirap aminin na ikaw ay isang talo. Tanong ni Sarah Smith. Magpapanggap ba siya na nagmamalasakit sa kanyang reputasyon? Siya ay napakakahiyahiya na umasa sa mga kababaihan, ngunit umaasa pa rin siya sa dalawang magkakaibang kababaihan. Nagsneering si Alexander. Hindi man lang siya nag-abala na kausapin si Sarah Smith. Natapos doon ang mga bodyguard ng Young Master Wang kung hindi mo ito gagawin, magtatapos ka sa isang mahirap na sitwasyon sa ibang pagkakataon. Kinagawa ko ito para sa iyong sariling kabutihan, maunawaan. Malamig na sinabi ni Sarah Smith. Umiti si Alexander. Para sa kanyang sariling kabutihan. Bibigyan lang kita ng isang minuto. Alexander, kung hindi ito para sa tiyuhin at tiyahin. Tatawagan ko na ang isang bodyguard at papatalo ka sa tuod mo ngayon. Naiintindihan mo ba? Ipinagmamalaki ni Wang Ziwen. Subukan ang pagtawag sa iyong bodyguard. Tumingin si Alexander kay Wang Ziwen at sinabi na may isang ekspresyon na panunukso. Nakatitig si Wang Ziwen kay Alexander. Ang basurahan na ito ay talagang mayabang. Si Wang Hangling ay hindi sa tabi niya sa oras na ito. Wala siya. Lahat kayo pumunta sa kotse at kumuha ng iyong mga armas. Si Wang Ziwan ay nanligaw at buong pagmamalaki gumawa ng isang tawag sa telepono. Abangan! Ang susunod na kabanata.